check muna natin yung kanyang kable. Kung buo ba? Kung buo. Mapagpalang araw sa atin lahat. Panibagong araw, panibagong pag-asa. Tara, samahan nyo ako mag-check ng isang TV. LED TV lang to. Basic lang muna. Check natin ang kanyang AC plug. Basic na basic lang po yan. Yeah, start. Okay po.